sentro eh. Hello guys! Kamusta po kayong lahat? Sa mga hindi pa po nakakakilala sa akin, ako po si Ate Laila ng Bicolano Waraynon. Kung mahilig po kayo sa halaman at mahilig po kayo mag-plant hunting, pakishare naman po ang video nito. Higit sa lahat, huwag po sana natin kalimutan i-like, share and subscribe ang aking YouTube channel, Bicolano Waraynon, at pakiclick na rin po ang notification bell para updated po kayo lagi sa aking mga video. Maraming salamat po. Oh. Ano na? Maraming salamat po. Maraming salamat din po. Good afternoon po. Welcome po kayo dito sa garden namin. Pasya lang po kayo. Dinas Ornamental Plants. In front lang po ng elementary school ng Malaking Tachaw. May page din po kami. Paki-like na lang din po. Hardin ni Ina. Hardin ni Ina. Yes. Okay. Ayan po. Salamat ate. Thank you. Nababa na. Kinukuha na ng lalambot. Bulto kami, tsaka nababandel kami. Hindi, ang mahalaga dito, mabilis namang maubos yung mga plants nyo, di ba po? Kaya mabilis lang din Ayan. talaga. Tapos idagdag nyo na po dito pag may nakakita. Ang gaganda po. Ate, kayo na lang po yung mag-ano. Ano pong ano nito? ID. Ano po ito? Pink cochin. Magkano po sa inyo? Naka-white pot na. Ito po, 120 lang po. Oh, 120 guys. 120, nakapat na po. Malapad na yung dahon. Hindi na po kailangan pa maghanap ng paso. I-display na lang. May bulaklak na siya. Ito po sa kabila po. Big Roy yan. Ito po, Big Roy siya. Magkano po siya? 200 ma'am. 200 ang Big Roy. Big Roy. Ayan. 200 lang po. Naka-white pot na. Samantalang dati, magkano ang mga aglonema, di ba? 300. 350, mga ganun, 400. Ito po, Same lang din po siya nito. pink conchin. Ang ganda, no? Nakailang puno na po. Tatlo na. Po Magkano po yung ganyan? 150 ma'am. 150 ang pink conchin, guys. Nagbabagsak presyuhan na to rito. Tatlong puno, 150. Dito sa isa, 120 lang. Pili na lang po kayo yan, ng mga bet nyo. Ayan, 120. Ang gaganda nga, no? Ang gaganda ng mga dahon. Sa plastic, 120. Wow. Pag nakalagay po sa plastic, magkano po? 100. 100. Lahat ng mga Yes ma'am. aglonema. Basta't naka-plastic. Basta naka-plastic, 100. Pero yung mga naka-white pot, depende sa variety ng aglonema. Sa labo. Ito, at saka sa lago. Ito po, magkano sa inyo to? Ma'am. 120. 120. Makapal na po ang kanilang red siam. Ayan po, ipapakita ni ate. Hindi lang 2 puno. Maraming pasibol. Ayan po. Saka magaganda yung dahon. O talaga, ang gaganda ng dahon. Walang damage. Ate, magkano sa inyo ito? Ang alin po? 80 ma'am. 80 pesos. Ang Black dragon. Black Dragon. Black Dragon, 80 pesos. Ito pong Snow White. Cute siya. 70 pesos ang Snow White. Ayan po. Pero napakaganda naman po ng dahon niya. Ayan, ang mga aglonema. Ang dami na. May mga anak-anak na nga, oh. Siya, oh. Ayan. Pipili na lang po kayo ng mas pinakamaganda. Dito sa garden na to, pakyawan na raw dito. Paunahan na po. Swerte lang kasi napadaan kami rito. Oh, ayun ang pinakamaganda sa lahat. May previous pa. Previous. Ano ba yan? Nabubulol na naman tayo. Meron pa tayong ano. Ano yung papakita mo pa, ate? Sumatra. Ate, pakita mo na yung lahat ng plants mo. Red Sumatra po siya. Magkano po siya? For only 1.5. 1.5? Grabe ngayon ng Sumatra, no? Opo. Ang tanong ko, bakit ba may mga price ngayon yung ganyang, ano,
variety. Hindi lang po namin alam, ma'am, pero ang totoo kasi Ako alam ko, di mo alam. hindi ko Sila ang talaga. trending ngayon eh. Kaya mahal eh, di ba? Pero itong mga to kasi, ang ano nila, parang inaano nila sa ibang bansa, kaya mas gusto nilang bilhin yung mas mahal kaysa sa mga mura. Ah, ganun ba? Yung palang reason nun. Pero alam ko yun ang trending eh, no? Oh, yun yung ano nila ngayon eh. Oh, may mga presyo talaga yung Sumatra, yan. Ano pang plans mo dyan, Ito, ate? silver aglo. Magkano po yung ganyan? Ito, for only 200 Oh, lang for siya, only ma'am. 200 lang siya. Eto pa yun, oh, yung nasa Ito, peacock, peacock. Magkano po? 250. 250. Nakapat na po, naka-white pot na. Pero meron kayo sa mga seedling bag? Meron, ma'am. Kaso kami eh, hindi pa namin pinaglalabas kasi gusto namin. Yung labas na talaga. Yung talagang dahon stable nila. na talaga siya. Sige pa, ano pa? Ipakita mo pang yung mga nagagandahang mga halaman. Huwag mo kong asahan sa mga pangalan dahil nakakalimutan. Silver frost. Magkano po yan? Magkano? 150. 150. Aba, malaki na po Malaki na siya. yan. Tapos ang laki-laki pa ng pot niya. White pot na. Ang laki ng dahon, guys. 150. Ayan po ang pinagmamalaki ni ate. Ito yung ganito nyo. Alin, ma'am? Ito, yan. Ito, 250, ma'am. 250. Nakapat na rin po. Ayan, marami na po siya. May mga sibol na rin Sibol po. na rin po. Ayan. 250. Ayan ang mga aglo variety. Ito pa po, meron pa pong ganito. Kasi hindi ko kasi masyadong alam yung mga ID nila Okay talaga. lang. Basta mahalaga magkano yung presyo ng mga ganito. Ma'am, magkano to? 150. 150. Ang gaganda. Ito mga to, rare daw to. Ay, ito yung mga ganyan. Rare na pero swak sa budget, Pechay daw no? po yung tawag Ah, ng pichay-pichayan naman ang tawag dyan. Pichay-pichayan. Sa natutunan ko sa ibang mga garden, iba yung mga katawagan. Oho. Totoo yun. May mga pichay-pichayan. Pero ang alam ko, hindi yan ang pichay-pichayan doon sa Laguna na sinasabi. Meron pa pong ganito. Ayan po, magkano naman po? Ito, 150 rin 150 rin. Ang super kapal na po ng kanyang mga dahon. Tignan nyo naman po yung stem niya. Ayan. Ang laki-laki na lang po. Ililipat nyo na lang sa paso. Stable na stable na. Meron malaki nito eh. Magkano ang pinakamalaki mo, be? 350 siya, ma'am. Ito po siya. Bale, 3 stem na siya. Ito yung 350 nila, guys. Kasi naman, tignan nyo naman yung stem niyan. 3. Ang kakapal pa. Lalo na siguro pag nilagay mo sa napakalaking paso, no? Mas mabilis na siyang paramihin. Dito po sa Ito mga to po, Silver Queen. 30. Ba? 30 pesos lang, guys. Dito tayo sa mga pinakamura. Ayan po. 30 pesos. Pati po ito, 30 pesos. Lahat po yan, 30 pesos. Aba, guys, yung mga ganito po nila, mga aglo, red siam, ito, overgreen, 30 pesos lang po. Pipili na lang po kayo ng mas makakapal. Ay, grabe, bagsak presyo. Dito po sa Peace Lily, 30 pesos. 30 pesos. Yan, oh. Kakapal na yan, ma'am. Makakapal na po yung 30 pesos nila. Ayan. 30 pesos. Matataas na. Matataas na nga po yung iba eh. Eh dito ate, magkano sa lemon lime nyo? 50 pesos po yan. 50 pesos. Ang gaganda. Iba talaga yung mga alagang-alaga eh, no? Ate, ano ba yung yung nilalagay nyo dyan? Abono lang, ma'am. Anong klase ng abono nyo? Complete urea. Complete at saka urea ang nilalagay nyo. Sa isang linggo, ilang beses? Isang beses sa isang linggo? Hindi na over? Hindi na. Nilalagay. Sanay kasi si mother. Kasi since mga grade school kami, naghahalaman na kasi si mama. Kaya sanay na siya gumamit. Kasi ako talaga, organic lang talaga ako. Kaya tinatanong ko kasi minsan, ang ganda ko binili, pero pag dumating sa bahay,
dumating sa inyo. Yung iba mga nga po dalawang talaga linggo para nagrereklamo ng ganon. nagkakaroon ng mga yung mga bakterya ganyan, Opo. pero hindi. Kumbaga, Kaya napapaganda ko naman. Opo, kaya every time na may magtatanong dito, kasi yung sa amin, pag uwi namin, ganito na. Ma'am, huwag niyo po kasi diligin araw-araw. Kaya minsan, binibigyan namin sila ng tip. Oo, tama. Siyempre, nakakaano naman, binibili nila. Tapos, Tama ka. Kaya ako, pag nagbablog ako, nagbibigay din ako ng tips. Ito po, magkano sa inyo to? alin po? Ito po. Si Temptation. 30 pesos 30 po. pesos Wait lang po ang kanilang mga hanging plants dito. Yung, pati po yung mga ano nyo, yun o yung mga Yung mga golden Opo, pothos, 30 pesos lang po. spider plant. Oh guys, 30 pesos po. 30 pesos. 30 pesos ang kapal ni spider. Ayan o, si spider, ang kapal. Pati po yung ano, yung Forever Rich. 30 pesos po 30 yan. pesos. 30 pesos lang po. Ayan natin. guys, so yung Forever Rich nila dito, hangin plants pa. Ayan, 30 pesos po. Grabe no. Ang tagal kong dumadaan dito. Ngayon ko lang napansin ang ganda ng plants. Ito po yung Aray mga ko. butterfly, yung mga oxalic. Dito tayo sa kabila. Ito naman po, yung mga oxalic niya, magkano ate? 30 pesos. 30 pesos din po. Bagsak presyuhan na talaga. Ito yung ganito nyo. Yan po. Manaog kairog. 30 pesos. 30 pesos lang po. Pati to ate, ano ba to? Ano, maiden? Maiden, ngayon ko lang narinig yun. Maiden. Maiden. Magkano 30 pesos lang? Yan, ma'am. Aba. Pati ba yung parang cactus nyo? Ito? Ayan po, ano, medyo may price siya. Magkano po siya? 100 100 pesos. Ito rin, mandarin. May ganyan ako eh. Yan. Pag halimbawang ganyan, kakapal, 30 pesos. 30 pesos. Yun ang maganda rito. Bumabaha ng 30 pesos. Ang gaganda. Tignan sa video ng mga plants nila ate. Dito guys, andito po tayo sa Malaking Tatyaw. Looban po ito pero hindi ito mahirap hanapin. Lagpas lang ito kala Ira's Garden. Mismong harap sila ng elementary school ng Malaking Tatyaw. Bali ito yung pinaka-landmark. Yes, ma'am. Yung elementary. Sa Waze, hindi mahirap hanapin. Kasi Okay. elementary school lang. Elementary school mismong ng Malaking Tatyaw. Tapos ayan o, meron pang mga prutas sila tatay. Opo. May bonus pa Ay, ako. oh may bonus daw. Ayan. Dahil flying mamaya. Ano yung libre? Yun ang maganda, libre. Mukhang libre. Ito po, magkano sa inyo to? Alin po? Ito pong ganito kalaki. Yes. Yes, yes. 350. Ah, 350. Ate, ano bang idea nito? Ito yung perm. Firm po ito. Ano ka? Bird nest. Bird nest. Pakpaklawin nga. Opo. Kasi ma'am, yung iba kasi ini-English kami. Ano? Yung iba ini-English kami. Ang tawag, naka-experience kasi kami. Ang tulang yan. Pag hindi talaga tayo sanay magsalita. Ewan, napunta na sa usapang English. Oo nga po eh. Hindi nga minsan, di ba? Iba kasi yung pangalan sa English sa Tagalog. Ito, Totoo yun, ma'am. minsan ako nga nagbablog, nahihilo rin. hindi naman kasi siya mukhang pakpaklawin, di ba? Di ba? Ibang Ano variety po to ito? eh. Ano? Lalaki tawag, di ba dito? Lalaki. Kaya yun. Kasi yung isa pong malapad na bird nest, yung malapad talaga siya, Oo. babae daw. Babae po yun. Ayun nga ang pagkakaiba. Apo. Aray ko, natatawa tuloy ako. Eh dito, ito pala si lalaking pakpaklawin. Yan o. Ibig sabihin, wala pa kaming lalaking pakpaklawin. Kasi iba eh. Ito yung ano, yung inyo nasa seedling bag. 50 pesos po. 50 pesos. May pakpaklawin na po kayo. Ito malamang, ano, Wave of Love. Magkano naman po yung ganyan? Parang may mga bagong mga patubo. Ang dami, no? Opo, meron na yan. Bumabagyo na, di mapigilan ng pag-vlog kahit ano, umaambun eh. Di bale, basta nagbabitamins, hindi ka kagad magkakasakit. Tama yun, ma'am. Magkano to?
3K po. 3K. Pero guys, yung 3K nila sobrang laki naman po. Ayan. Sobrang laki na po niya. Yung 3K, ang ganda pa ng dahon. Ayan po. Lizard nga daw po. Ano? Lungs Lungs of lizard. Hindi ko rin alam yun. Dila ng butiki ang tawag namin. Dila ng butik. Oo nga, no. Dito po sa inyong nagmamagandang si Walichi. Yan, 150 pesos Oh lang guys, po yan. grabe ang presyuhan ngayon. Bagsakan ng presyo. Tag 150 pesos. Lahat po yan. 4 to 5 leads na. Ongoing. Lahat po yan. Yes, ma'am. Ito no. Ayan po, 150 pesos. Ito po, si Amazonica nyo. Amazonica, 300 po. 300. Super laki po ng kanilang Amazonica. Ayan po, baka maibigan nyo sa ganda, sa kapal ng stem niya. Ayan. Dito naman po, magkano po sa inyo to? Yan, Milaloni. Milaloni. Opo. For 950 po yan. Magkano? 950. 950. Akala ko muntik na mag-100. Yung bigkas eh. Ito po, magkano sa inyo to? Yan, 150 lang po yan, ma'am. 150 lang si Orange Marmalade. Orange Ewan. Baka kasi ano, tignan mo na, pag ako nag-vlog, nakakalimutan ko na yung ID niya, pero mayroon ako niyan. Yan tayo eh. Ayan tayo eh. No? Basta ang mahalaga, magkano po siya? 150 po. 150 lang. Ayan. Era. Ito po, yung kanilang palmera. Magkano po sa inyo ang palmera nyo? 50 pesos po. 50 pesos lang. Ayan, bili na po kayo dito pagdating sa Maynila. Mahal na yan. 50 pesos lang. 3, 4. Apat na puno? Opo. Ayan, 4 na puno. Dito po sa Alocasia. Lalaki ng dahon. Calculata. Ang lalaki ng dahon niya. Magkano po sa inyong ganito? 50 pesos po yung malalaki. Ay, Diyos mayo. Wala na, talagang 50 pesos na lang talaga. Bagsak presyo na yung mga ganito, no? Tapos yung maliliit po, 35. Aba, meron pa silang 35 pesos. Yan. Ayan, yung maliliit na yan. Maliliit yun lang. Yung mga puno niya, no, laki na. Sa 35 pesos. Tapos yung 50 pesos, makikita niyo naman po yung mga puno, ayan. Stable na. Mayroon akong kakulab, ang gaganda ng mga allocation niya, ang lalaki. Yan. Ito yung halomina. Halomina, magkano po sa inyo? 100. 100 lang po ang Homalomina ni ate. Sisilang po ba binibenta nyo? Ano po yan eh? Not for sale. Not for sale. Dito po tayo sa mga kalateyang masiselan. Pero nagagandahan. Selan nga yan. Umapin si ate. Totoo po. Nahihirapan ka rin? Ito magkano po yung ganito nyo? Ito po, 50 pesos lang 50 po. pesos, pero may mga taong talagang magaganda sa kalateya, di ba? 50 pesos. Possible na yung ibang supang. Ayan po yung 50 pesos. Pati po ba dito sa kabila? Ito po, 50 Medallion, pesos. 50 pesos. Dito po sa tricolor, 80 pesos. 80 pesos ang tricolor. Binibenta po ba yun? Ito po, opo, Magkano po yung ganyan? 200. Ba? 200 guys, so 200. Ano po bang ID niyan? Kalateya. Hindi ako sure eh. Yun ang pangalan, hindi ako sure. Hindi ako sure sa ID nito. 200. Ayan guys, so yung 200, sobrang kapal. Diba? Tatlong puno, yung 200 nila. Nako, tuwan-tuwa ang mga reseller ng mga ganyan. Plants. Dito naman tayo sa, ito yung kanilang mga cute na variegated face lily. Magkano po yan? 50 pesos lang 50 po pesos. 50 pesos. Ito po si Mycans, Mycans. 200. 200. Kasi po naka-wifi na siya. Tsaka may pat na rin naman po. Dito po si Red Congo. Red Congo. Magkano Dwarf. siya? 350. 350 po. Ano po ba yung... Sino po yung nasa likod niya?
Sensation to, ma'am. Magkano po yung ganyan? Yung gato po, 180. 180. Pero ang ganda ng mga dahon niya, no? Ito Kahit mga nakalagay sa andyan po, seedling dwarf bag. sensation tong mga to. Ayan. Ito magkano naman yung ganyan? 150 po. 150 lang ang Dwarf mga dwarf sensation. sensation nila, ate. Yan. Nag-iisa na lang Oh, yan nag-iisan talaga. Mabili talaga to si Ice Strawberry. Pinag-iwanan na siya. Pinag-iwan na siya. Nagtampo Pararamihin tuloy. pa. Oo, nagtampo. Oo nga, may ganyan ako. Bakit nagtatampo sila, di ba? Yan, 35. Ito ito yung tibatib, di ba? Apo. Ayan, pero ang lalaki na ng mga tibatib. Ay, ang ganda nito sa Ito. Lagay mo sa lupa. Opo, maganda yan. Di ba? Ang lalaki niyan. Ayan yung pinagkakamalang 50,000. Totoo yun. Yan, 35 lang yan. Ito 35 pesos. Ayan yung Ameradium. Di ba? Araw yan, mahal talaga yan. Di ba? Pati yung mga kurason na yun, no? Yung alopecia ko. Oo, pinagkakamalang 50,000. Ay, di ba yung alopecia, yung sabi nila na badyang? Oo. Diyos ko, libo-libo noon. Ngayon na lang, Diyos ko. Magkano na lang, Ay, Nay? ang aking benta na lang kay 1,000. Yung ganito mo. Mataas. Yung ganito mong badyang na napakalaki, 1,000 na lang po, sabi ni nanay. Binibenta na po nila. Ito guys, yung elementary school ng Malaking Tatyaw. Yan, dito lang po sila sa harapan. Pakulata ko, 3,100. Diba? Ayan na. Yung wandering June nila, yung nakasabit, medyo dulo, 30 pesos lang po. Ay, ayan, 100. 100. Kamura na talaga ngayon ang mga begonia. Ayan. Meron tayong ganyan. 100. Narinig mo yon? Yung ganyan namin walang nga inupuan ng aso. Naghinanakit si kuya. Buhay pa be, buhay pa. Ito po yung sexy pink. Sexy pink. Sexy. Magkano po yung sexy pink nyo? 150. 150, yung ganyang kakapal. Ayos no. Stable na po si 150. Isang piraso lang yan, Ben, no? Unahan na lang po kayo. Ayun po si Wenland din nyo. This one, 150. 150 na rin po. Ayan. Makakapal na rin naman. Kapal na yan, ma'am. Ayan, makikita nyo. Pati po si medallion doon sa pinakamakapal. 150. 150 na rin po. Super lush na po, no? Ayan. Buti yung medallion ko. Ayan po yung 150, no? Grabe, bagsakan talaga ang presyo ngayon. Ayan, dito tayo kay Calathea. Sebrina. 200 po dito. Ang kapal na rin naman po kasi. Pati po itong Amazonica, no? 300. Nasa 5 leaves na po yung kanilang 300. Ito po yung si Caladium. This one. Ito. 200. 200. Sobrang kapal. Yun ang mga gusto ng mga reseller. Yung maraming mga ipopropa sila. Diba? Oh, wow, magkano yung ganyan? 350, ma'am. 350. Ang kapal na po ng walage nila. Ang dami ng ipopropa. Yung 350. Yung ganito po yung ano, itong Bigonia. bigonia na napakalaki. Not for sale pa yan. Not for sale. dito na lang tayo. Magkano po yung Persian ganyan? Shield. Persian Shield. 80. Ba? Yung Ay, 80. naka-plastic niyan. Ayan, no? Yung 80 nila, naka-white pot na. Eh, kung naka-plastic na, magkano? Dito pala, ang layo. Depende sa size. Pag maliit po, magkano? Ay, itong maliit, ma'am, 3 for 100. 3 for 100. Oo. Dito sa medyo matataas na, 70. 70. Ang dami. Ay, ito ate, magkano presyuhan nyo rito sa mga balon-balunan? Ay, 15 lang yan. 15 lang, pati po to sa mga portulaka. Lahat po, 15. Ayan po, ay makikita nyo mga portulaka. Ayan, 15 pesos. Kay Lourdes. Dito, 15 pesos. Yan, yung mga binibidyo ko na to. Si Kucharita, hanggang kay Lourdes. 15 pesos. Eh, magkano po ito? Si
Syngonium. Ito po, 35. 35 pesos. Si Syngonium. Itong mga ano, golden. Ano mo ito, mga photos. malalaki? Hindi po. Ah, hindi. Ano lang sila. Yung regular size Yes, lang. ma'am. Magkano po yung ganyan? 35 pesos. 3 for 100. Meron din kayong rose. Magkano si rose? 120. 120. Yung ganyang kalalaki yung bakya, magkano? May 100, may 50. Oh, ayan ang presyohan dito. May 50 pesos. May 100. Ayan. Ano yan? 2 to 3 stem. Stem. Aba, oo nga no. Sa isang seedling bag, tatlong puno. Tatlo yan, dalawa. Oo, dalawa. Ayan nga, nakikita ko nga. Mukha namang nakikita, oh, kahit sa malayo. Ayun, oh. 3 puno. 3 for 100. Yung maliliit, 3 for 100 sa isang seedling bag, dalawa na siya. 2 puno. Ayan. Pati po dito, ito po si... Ano bang ID nito, ate? Donkey. Si Donkey. Magkano? Ito po, yung ano, yung kulay green. Alin po, ma'am? Ay, wala na kami maliit. 3 for 100 din ba to? Apo. Ayun. 50 yung medyo mataas. Ah, 50 pesos yung medyo mataas. Kalimutan ko ID niya. Mag-comment na lang po. Ito si ano, si Kalanchoy. Magkano si Kalanchoy? 35. 35. Ito, oh, si Doña Carmen. Ang gaganda, nakaputing pat na. Magkano po sa inyo yung ganyang kakapal? 150 po. Ah, 150. Kasi hindi lang naman isang puno, ano. Sobrang kapal na talaga. Ayan. Kasi Oh, makikita nyo, di ba? Ayan po, kung gaano kakapal ang walang sira yung 150. mga leaves. Aba, may kalamansi sila. Magkano po? 250 ang kalamansi. Marami ng bunga. Mamimitas na lang po kayo ng bunga. Panggamit na. Ito po si Kalaypa. Binibenta niyo po ba to, ate? Binibenta yung malaki, 350. Ah, 350 yung pinakamalaki. Tapos mga ganito lang, ma'am, 75. Ah, ito 75 pesos. Ito si Parting Time, 15 pesos. Ang gaganda ng kanilang mga mayana. Ito, yung mga nakapat na. Nakapat na yung mga ano nyo. 100 po. Naka-ready na, no? I-display na lang. Dito, 10 pesos. Ang gaganda. Ang gaganda ng mga mayana. Makukulay. Dito naman po, sa mga seedling bag ng mga mayana, 10 pesos. 10 pesos lang po. Ayan, 10 pesos. 10 pesos. Ayan po. Ang gaganda ng mga mayana pag magkakatabi, no? Eh, yung gumamelan yung ganyan. Ayun, si gumamela. Aba, Magkano ang to? dami palang plants nila, ate. Ate, magkano to? 50 pesos? Magkano to, ma? Nunan eh. Nay, magkano to? Magkano to? Hindi naman sir. Sabi-sabi, hindi naman, sir. Yung gumamela. Magkano yung gumamela? 50 daw po. Ay, 50 pesos nga. Mahal. Pink yan, pink. Hindi, si mother, gusto niya pink. Hindi makakahindi. Sabi niya. Ma, 50 pesos. Kami walang pera yun. Yun yung matandang yung may pera. Kaya dapat wag yung iiwan. Aray, ito si... Variegated na gumamela. Magkano? 50 pesos din. 70 naman. Ah, 70 naman. Ito yung red. Ito yung white. Ito yung white, no? Variegated. Ayan, 50 pesos. Baka 30 pesos pa kasi medyo maliit. yung dalawang matanda doon, no? Nag-uusap. Pakita natin, no? May sariling mundo. Ayun. Nagustuhan niya pala. Oo, ganun yan. Pag yan, may nagustuhan. Maganda yan, ma'am. Ayan. Para yung bonggabilya. Ah, pero hindi siya bugambilya. Parang variety lang siya. Variety lang siya ng bugambilya. Ito na, magkano yung mga ganito yung mga San Francisco? 20. Aba,
20 pesos. Ayan o. 15. Oh, 15 pesos? Opo. Smeyo. Dati nabibili ko to, 3 for 100. Ngayon, 15 pesos. Bultuhan kasi. O, bultuhan na. Oy, wag niyong mahalan na. Kung ano yung sinabi ko, sabay ganun eh. No? 15 pesos. 15 pesos. Wow. Ito po. Ayan, 3 for 100. 3 for 100. Ayan, ang lalaki na. 3 for 100. Ayan o, 3 for 100. Ang 3 for 100 nila. Pati po yung mga San Francisco nyo dito. Ito po, 35 din. 35 pesos. Opo. Aba, grabe no. Kamumura na pala ngayon talaga. Kahit anong klaseng mga variety ng San Francisco. Ayan no. Makikita nyo yan. May 15 pesos, may 35 pesos. Naku, saan pa? Ito, magkano tong type ni Mother? 100 yan. 100. 80 na lang. Taas na yan. Grabe no, super taas niya na. Ito pong mga Hanging plants. hanging plants niya dito. Aba, 30 pesos lang po. Mga bulaklak. Nako, bagsak presyo. Maraming magkakagusto dito. Yan, 30 pesos. Pati mga turtle vine, pati variegated. Yes, ma'am. Alam ko variegated. Variegated po, ma'am, 50. 50 pesos ang variegated. Pero po yung ordinary lang, 3 for 100. Ito, may maya na kami malalago. 15. 15 nga eh, no? Lahat yan, 15-15. Opo, yung malalago. Ang gaganda, no? Yan, ready to pot na yan kung gusto nila ipapat yan. Oo nga, totoo. Yan, no? Ang gaganda, no? Dahil kami napapadaan dito, hindi naman namin napapansin yung plants nyo. Ngayon lang. No? Ayan, no? Ang ganda, oh. Sino may-ari nito, be? Yung lupa dyan. Ito po, sa kumpari po ng mama ko. Ayan. Ayan, ang lawak, no? Ito po yung garden nila, ate. Ayan, ganyang kahaba. Sa daanan lang po. Hello! Andito ko! Ano no, hindi nakuha man. Andito ka na naman. Ay, Layla, kamerahan mo to. Ito Oh. yung akin. Favorite. May mga bulak-bulak. Hindi pala tumamabog ang bilyam eh. Ano yan? Ano po, variegation po siya ng bonggabilya. Oo, 80 pesos lang. Wala na po bang iba niyan? Wala na, dalawa na lang eh. Sayang, no? Ang ganda, guys, oh. Pwede yung maging Pambakod. ganun kalaki. Ah, Kagaya ng bonggabilya. katulad ng Depende na lang bugambilya. po sa inyo kung paano nyo siya i-trim. Ayan. Aba, ang ganda. Ano, bago to sa paningin ko. Bago. 80 pesos lang, pero 100 pesos talaga yan. Ay, ito, wag natin tong iwan. Ito, ate, magkano sa inyo yung ganito? 35 po. Aba, 35, yung mga ginagamit sa pangkasal, di ba? Mga dekorasyon. Ayun din. Ayan. Maganda rin yan. Ah, pati ito, iris. Opo. 35 pesos. Ay, 15 lang to. Wow. Iris na yan, madaling buhayin yan. Oo, tsaka ang ganda ng bulaklak pag namulaklak na siya. Diba? Yan. Totoo, maganda nga ito mga pang landscaping. Ayan o. Ang gaganda. Ngayon, nagbuhay na naman ako ng dalawa. Madali lang naman yan. Madali lang yung buhayin.